guys. Agay, grabe naman eh. Sa snow. Ulan ka. Ayari ko agay sa kilid. Tanaw ko doon sa bukas. Kapaga kaya no? Ulo. Ang saan lugaran eh. Grabe ka balas. Nainitag na. Okay, basin ma-slide ta pare ko eh. Pinabali. Okay. Snow yun di ba? Anong direman ko ni Agi sa kalisod-lisod? Dali, rakay mo baga. White sand, no? White sand. Okay. Ay, katog na ho. Kulera. Awa mga biyode sa gawas, oh. Tingnan yung mga biyode. Ayos naman ang mga biyode dyan. Dahan-dahan lang tayo, parikoy. Oh. Ganda ng mga tanim. Ay, mga kay-kay natabunan ng snow. Yung mukha ko natabunan ng snow na ba? Tugnaw kayo. Baga kayo. Uy, oh. Ito ang aming pupa. Ay, ayaw kong dumaan dyan. Uy, may mga gansa doon sa unahan, ah. Yan, oh. Gansa o mga pato siguro. Dito tayo dumaan. Kapal ang snow. It's snowing outside. Daming pato. Parang hindi sila nilalamig. Yan, oh. Mga pato yan, guys. Ano? Sus. Ay. Tingong botilya ko, Aqua Plus. Gawa kaya ko ng kon. Snowball. Kuy katugno. Ano mga tsura niyo? Gahit ng kamot. Ito na lang muna, guys. Tingin-tingin muna kayo sa mga view dyan. Yan na, puti-puti. Sulod sa ako, kay tugnaw na kayo. Bye-bye.